Hi guys! Welcome sa vlog natin para sa Be Civil. So example tayo para sa uncrack concrete stage. So meron tayong isang beam dito wherein yung section ng beam natin ay 250 mm. And then yung width ng beam natin ay 150 mm. Yung concrete natin ay normal weight. And then yung strength ng concrete natin ay 3000 PSI or in metric 21 megapascal. So yung tanong dito guys, ano yung value ng MCR natin? Or ano yung value ng moment natin bago ito mag-crack? So una, start tayo sa pagdodrawing ng neutral axis or yung stress strain diagram natin. So una, drawing muna natin yung neutral axis. So mostly, kapag nag-a-analyze tayo ng ganito guys, lalo na sa uncrack concrete stage, yung neutral axis, nandun siya dun sa centroid ng ating gross area, gross section natin. So, if ito yung centroid natin or centroidal gravity, yung centroid natin, so nandun yung location yan, neutral axis natin. And then, under stress, sabihin natin, strain muna, strain. So, yung itsura ng strain natin, ganito. So, medyo makalat lang. And then, yung stress natin, so, nakaka-stress lang yung drawing ko. Pagpasensyahan nyo na. So, stress diagram, ganito naman yung itsura niya. So, dito, meron tayong sa maximum, epsilon at tension, epsilon at compression. And then, sa taas naman, ito naman yung FT natin. Ito naman yung F compression natin. So, last time, sabi natin, sa NSCP, dinefine niya yung value ng FR. So, yung FR, ito yung stress dun sa tension side ng concrete natin kung saan mag-start na yung pag-crack niya. So, yung value na dinefine ng ating NSCP 2015, ito daw ay equal sa 0.62 lambda square root of F prime C. So, define natin yung value ng lambda and F prime C. So, lambda, since normal weight yung ating, so normal weight lang yung ating concrete, so ito ay equal sa 1. And then, yung F prime C, so ito ay 21 MPa. So, gagawin lang natin, substitute lang natin yung value ng mga to. So, 0.62, lambda is 1, then square root of 21. So, ito ay MPa na. So, FR, so, pag i-calculate natin to, ito ay equal sa 2.84 megapascal. So, ito na-define din natin last time. So, sabi natin na yung value ng MCR, pwede natin siya makuha gamit yung FRIG all over YT. So, ano ba yung FR natin? FR natin, kakakuha lang natin. Ito ay 2.84 MPa. Then, IG. So, yung IG, guys, so, take note, yung IG natin, dapat yung reference axis natin ay ang neutral axis. So, ito yung centroid natin. So, meron tayong formula para makuha natin yung moment of inertia ng ating kinonsider na section. So, ito yung section na kinoconsider natin na nag-act siya sakto dun sa ating centroid. So, along X na value niya. So, yung formula natin dito is BH cube all over 12. So, substitute natin yung B. So, B is 150 mm. Then, times 250 mm cube all over 12. So, yung value ng IG natin, kapag kinalculate natin yan, equal yan sa 195312500 mm raised to the 4th. And then, yung value ng YT natin, so yung YT, ito daw yung farthest
distance magmula sa neutral axis papunta dun sa tension side ng ating tension um, stress dun sa ating stress diagram. So YT para dito guys, so ito ay equal siya dun sa kalahati ng height natin. So sulat natin dito 250 mm divided by 2. So ito ay equal sa 125 mm. And then guys, substitute lang natin yung value ng mga to. So MCR is equal to 2.84 para sa FR, MPa, and then times 195312500 millimeter raised to the fourth, and then 125 mm. And then kapag kinalculate natin to, yung value ng MCR natin equal yan so 4437500 Newton millimeter, or equal yan kung i-convert natin siya into kilonewton meter, ito ay equal sa 4.44 kilonewton. So yung sagot natin dito lumilitaw, since symmetrical yung figure natin or yung section natin, positive or negative yung cracking moment natin, ito ay equal siya or equal pa din so 4.44 kilonewton meter. So ito yung sagot natin guys para sa example number 1. Guys, para sa example number 2, so ito yung example number 2 tayo. Meron tayong T-section na reinforced concrete beam. So yung section natin, meron siyang total height na 300 mm, and then yung flange niya, so yung thickness ng flange niya is 100 mm, and then yung sa web naman niya is 200 mm. So yung thickness ng web naman natin ay 200 mm, and then yung mga flanges natin is 150 in both side. So ito yung itsura ng ating section. So, yung mga parameters natin ulit. So, meron tayong concrete na normal weight. So, yan. And then, ito yung normal weight. And then, yung F prime C natin or yung strength ng ating concrete is 3,000 PSI or in metric, 21 megapascal. So, yung hinahanap dito, ano yung MCR ng beam natin? Either positive or negative. So, para ma-drawing natin or ma-start tayo dun sa calculation natin, so una, aalamin muna natin yung neutral axis. Saan natin ilalagay yung neutral axis? Since hindi na symmetrical yung figure natin, so hindi na siya dun sa kalahati ng height natin, so kailangan muna nating hanapin yung YT natin, yung Y natin, yung centroidal axis natin. Sabihin natin yung reference neutral axis natin or reference line natin ay yung sa baba, hindi yan neutral axis. So reference line. Reference line natin is nasa baba. And then i-assume natin na yung centroid natin mag-act siya dito sa bandang web natin. So ito yung first assumption natin. Nasa pagitan siya or nasa web siya. So sabihin natin ito yung ating Y centroidal. So Y bar. Yan yung Y bar natin. So una, i-compute natin yung value ng Y bar. So paano ba kumuha ng centroid? So una, i-divide natin dun sa 2 area para mas madali yung computation natin. So unang area, sabihin natin yung area natin. So sabihin natin yung area ng flanges sa baba. So, ito, area. So, tawagin natin tong area 1. And then, yung sa taas, tawagin natin siyang
area 2 dito. Oops. Then, burahin natin yon. Then, ito yung area 2 natin. So, una, compute muna natin yung value ng area 1. So, lagyan na lang natin dito yung solution natin. So, area 1 equal to sa 200 mm by 200 mm. Para mas madali na lang yung computation natin. So, 200 times 200. Ito ay equals to 40,000. Yan. Then, area 2 natin, yung sa taas. So, area 2 natin, yung total natin na flange distance is 150 plus 150 plus 200 is 500. So, 500 millimeter times 100 millimeter. So, ito ay equals sa 50,000 millimeter squared. And then, yung area total natin equals to sa A1 plus A2. Total area natin. So, ito ay equals sa 90,000 millimeter square. So, and then guys, kailangan natin yung value ng Y1. Sa mga Y's naman tayo. So, Y1 equal to, so, centroid ng Y1, yung area 1 natin, papunta dun sa neutral axis is 200 millimeter divided by 2. So, ito ay equals sa 100 millimeter. So, ito yung Y1 natin. So, red Y1. And then, yung Y2 natin, so, dito yung centroid niya. Ito yung Y2. So, Y2 is equal siya sa 50. Ito yung 50 plus 200. So, 50 millimeter plus 200 millimeter. So, ito ay 250 millimeter. And then, yung hinahanap natin ay yung Y bar. So, start tayo sa pag-calculate. So, hanap natin. Unang hinahanap natin. So, area total times Y bar equal yan dun sa A1 Y1 plus A2 Y2. Substitute natin or cross multiply muna natin para mas madali na lang mamaya. Area total. Then substitute natin yung mga values nila. So A1 is 40,000 square. Then yung Y1 natin is 100 millimeter plus A2 natin is 50,000 millimeter square. Then yung Y2 natin is 250 millimeter all over 90,000 millimeter square. So, yung value ng Y bar is equal to 183.33 millimeter. So, pa-check muna. So, yun yung value ng 183.33 millimeter. So, yun yung value ng Y bar. So, nalaman natin na ito yung neutral axis natin. So, palitan natin ang kulay. Lagyan natin ng medyo violet. So, ito yung neutral axis. And then, since alam na natin yung location ng neutral axis, madadrawing na natin yung stress strain diagram natin. So, ito yung strain. So, yung sa strain natin, ito yung itsura niya. Then, dun sa stress,
i-consider muna natin so either positive or negative yung moment natin. So yan na lang muna yung drawing natin na gagamitin. Then ito yung y bar natin. So yung value nito, ito ay 300 millimeter minus y bar. So kailangan natin yung mga value nito mamaya. Then from the formula, sabi natin, so dito na lang natin ilagay, MCR is equal to FR IG all over YT. Kung saan yung tension side. So start tayo sa pag-compute ng FR. So FR, so from the formula na binigay ng NSCP, so lambda square root of F prime C. Then FR is equal to 0.62. Yung lambda natin is 1 square root of 21. So FR is equal to, so halos same lang dun sa kanina, 2.84 MPa. And then guys, punta tayo dun sa value ng IG natin. So IG is equal dun sa I at neutral axis ng 1 plus I neutral axis ng area 2 natin. Start tayo dun sa moment of inertia para dun sa area number 1. Or sabay-sabay na lang natin siyang i-compute. Pwede naman natin siyang sabay-sabay na i-compute. So una is I at neutral axis ng area 1 natin. So yung I natin is BH cube. So base ng area 1 is 200. Then yung height ng area 1 is 200 din. So 200 millimeter, 200 millimeter cube all over 12. Kaso ito guys, mag-act siya dun sa centroid ng area 1. So kailangan natin siyang i-transpose papunta dun sa neutral axis. Para ma-transpose natin dun sa neutral axis, kailangan natin yung formula na area. So area natin is, area 1 is 40,000 squared times yung distance natin times squared natin siya. So distance natin dito ay ito, distance natin ito is equal yan sa y bar minus centroid ng 1. So y bar is 183.33 millimeter minus 100 millimeter square. Plus, so meron tayong plus para dito naman sa moment of inertia ng 2 natin. So ito ay yung base niya is 500. So 500 millimeter times 100 millimeter cube all over 12. And then transpose natin 50,000 millimeter squared para dun sa area niya. And then yung arm na itatranspose natin siya. So ito yung centroid punta dun sa neutral axis. So ito guys, equal to sa, so kung i-check natin, ito yung arm na kailangan natin. So ito ay equal sa total, so 300 tapos minus ito y bar minus 50. So yun yung gagamitin natin na formula. So ito na lang yung matitira nun, area na to, ay yung height na yun. So 300 millimeter minus y bar 183.33 millimeter minus 50 millimeter square. So IG is equal to, so calculate ko lang saglit, 200 cube 12
plus 40,000 times 183.33 minus 100 squared plus 500 times 100 cube 12 plus 50,000 times yung arm niya is 300 minus 183.33 minus, so minus to guys, baka malito kayo, 50, then squared. Huwag nyo kalimutan yung square sa pagka-calculate. So ito ay equal sa 6.75. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 times 10 raised to 8 raised to 4. Ship store A ko siya. So yun yung value ng IG natin. Next, kung positive yung moment natin, so lagay natin dito. Kapag positive yung moment natin, yung YT natin equal siya sa Y bar. So ito ay equal sa 183.33 millimeter. Then substitute lang natin siya nun. So MCR is equal to FR. FR is 2.84 MPa times yung IG natin 6.75 times 10 raised to 8 mm is to 4 all over 183.33 millimeter. So MCR is equal to, so calculate ko lang saglit guys, 84 times 6.75 raised to 8, divide ko siya ng 183.33. So ito ay equal sa 1045655.76 Newton millimeter, or ito ay equal sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, dun siya 10.46 kilonewton meter. So ito yung una natin na na-calculate if positive yung moment natin. If negative naman yung moment natin, so mag-iiba yung value ng YT natin. So yung value ng YT natin equal yan sa 300 mm minus YT. So 300 minus 1.183.33. So ito ay 116.67 mm. So substitute natin MCR, wherein negative yung moment natin. Ito para sa positive moment, negative moment, equal to sa 2.84 MPa times 6.75 times 10 raised to 8 4 divided by 116.67 millimeters. So for negative moment, so ito ay equal sa 116.67 16430,959.12 Newton millimeter, or ito ay equal sa 1, 2, 3, 4, 5, 6 16.43 kilonewton meter. So ito yung mga sagot natin. So sagot natin dito guys, for positive moment, so yung capacity lang niya is 10.46 kilonewton. And for negative moment, so MCR, CR, ay 16.43 kilonewton. Sorry, kilonewton meter. So, yan guys. So, thank you sa pakikinig. So, good day. Peace.